Guys, good morning. Wala tayo sa ilog ngayon. Nasa bahay lang tayo sa mansyon namin. Ay, sorry. Nagluluto tayo ng paksiw. Ayun, paksiw na tilapia. Ito yung ingredients natin. Kabibili lang niya. Magpapaksiw tayo ngayon ng tilapia. With gulay. So, sili, okra, tsaka talong. Ang suka natin is dalawang klase. Sukang ordinary, bibili lang sa tabi-tabi, at saka sukang iloko. Basi kung tawagin nila. Pagsasama-samahin lang natin yan guys para ilagay na natin yun. So, ang una natin ilalagay is yung kahatiin natin yung bawang. Yung kalahati ng bawang is ilalagay natin sa ilalim nung kawali. Sa yung kalahati ng sibuyas, ganun din. Kalahati ng sibuyas, luya. Push mo. At saka, lalagyan din natin ng luya yung ilalim. Yun ang parang pinakasapin natin sa kanila. Ilasalansan na natin ngayon yung ating pinaka-main ingredients. Paksiw at tilapia. Kaya arrange lang natin. Mga pampalasa. Tapos yung ating pamintang buo. Lagyan natin yung asin natin sa loob. Lalagay na natin yung gulay natin. Salansa natin yung gulay. Hiniwa ko na to, hinati na. Yung mga gulay, yung talong. Yung sili, yung siling haba. Tataob natin para yung pagkulo niya doon mismo sa pinaghatian. Magano. Para maganda yung steam rin ng gulay. Ngayon, lalagay natin yung huli natin mga ingredients pa na natira. Luya. Kaya dagdagan ulit natin ng asin sa taas. Ngayon, lalagyan na natin siya ng suka na ordinary. Diki, huwag mo akong galawin. Diki, huwag kang humawak sa akin. Ala! Tsaka yung base, sukang iloko. Ang tapang ng amoy ng basi. Oo, ano talaga yun. So ngayon guys, tapos natin timplahan, sasalang na natin siya. Okay. Ang gagawin natin dito is bigla natin yung parang biglang kukulo siya. Lakasan natin agad yung apoy para pag kumulo yung suka niya, pag mag-umpisa na siyang kumulo, i-slow fire na rin natin, parang lilinayin natin yung pagluto dun sa isda at saka sa gulay. Kasi pag bigla ho, baka matuyuan kagad ng suka,
hindi pa ganong luto yung mga gulay. Tsaka parang mabibigla yung isda. So, ngayon, hintayin natin siyang kumulo. Tatakpan muna natin siya. Para mabilis kumulo. Okay. Balikan natin at mga 1.5 minuto siguro. Okay guys, tingnan natin kung kumukulo na. Ay, kumukulo na. Maganda na yung kulo niya. So, ang gagawin natin guys is hihinaan na natin ito. Para maganda yung pagkakaluto niya. Slow cook. Slow fire na siya. Slow cook. Lalambot lahat. Takpan natin uli. Siguro mga 10 to 15 minutes na slow cook lang. Ayan. Okay guys, titingnan na natin ang na. Gumagalaw-galaw pa yung sili. Kala ko yung isda yung magalaw. Anuhin natin yung sabaw. Para, kumbaga papaliguan natin yung mga gulay. Ay, sa side natin. Yan. Huwag hahaluin kasi madodorog yung Isda. yeah, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Bango. Sarap ng amoy. Siyempre, ako luluto eh. Hindi na lang guys. Anuhin na natin to at kain na. Pan lang natin ulit. Subukan na natin yung okra. Okay. Medyo okay guys, tingnan natin ulit yung ating paksiw. Dali lang ha, subukan ko. Yan na, luto na siya. Yan, halos wala na ang sabaw eh. Okay, tikiman time na to guys. Try na natin. Flip-plating na po tayo. Kasi ito lang tinatawag na the best sa lahat. Ang tikiman portion. Kainan na. Bukas guys, pagka hindi umulan ngayong gabi, magandang panahon bukas, kapag fishing ulit tayo, makapag-vlog sa ilog na guys, huwag umulan. Na guys, yeah. Oh, natin ang sabaw. Tapos yung natira, Ulam na yan sa mayang gabi. ulam na naman namin mamayang gabi. Paksiw sa tanghali, paksiw sa gabi. Ulam namin, isang lutuan lang. Oo, kasi ito na guys.
Finished product ng ating paksiw na may halong gulay. Dito. Yan na. Paksiw na talong and okra with Siling pangsigang. yung isang pagsisihiga. Okay. Bye-bye! Kakain na. Ito si Ate Nikki. Nag-prepare na siya. Ito po ang aming sala, Ito po napakaliit. ang salang napakalaki sa mansyon. Ang mansion namin napakaliit. Ito po yung aming ulam ngayon na niluto natin kanina. Yung sala namin, dining room din namin. Po, para kay Ate Nikki yan. Ate, tingnan mo baka may tinik Kailangan pa nating pilian ng ulam. ulam si Ate dalaga. Nikki. Baka matinik. Aming love of my life. Beautiful girl. Gusto mo sabaw, ate? Yes. I-check mo muna ako may tinik. Tuloy lang. Ito lang ang ulam na kailangan nakasalamin ka. Sige na, okay. So, sabaw? Sige natin ang sabaw. Welcome po sa aming salas. Welcome to my Sala palace. dining room. Ano ba yung sabihin na? Sa mansyon namin. Kain po. Yan. Wow. Halika na, madam. Kain na tayo. Okay, kakain na rin ako. Bye-bye. O, bye-bye ka mga lord. Bye-bye. Kain na po si Ate. Tatay Waray. Ate. Bye-bye na, ate. Bye-bye. Yan po ang aming only daughter. Oh, nakalbo. Yung ulam namin. Okay, bye. Bye-bye.